Sa mundo ng pagninegosyo, dalawang klase ang utak na pwede nating gamitin sa pagpasok natin sa negosyo. Yung unang klase ng utak, ito yung utak na walang pera sa paligid o laging hindi sapat yung pera mo para gawin yung gusto mo. At yung pangalawang klase ng utak sa mundo ng pagdinegosyo o sa klase ng negosyante, ito yung utak na alam mo na sangkatutak ang pera sa paligid mo. Ang tanong na lang eh, kung paano ito mapupunta sa'yo. Ipapaliwanag ko ng mas mainam. Sa lumipas ng sampung taong pagbabaybay ko sa mundo ng pagdinegosyo, o sa sampung taong experience ko sa pagninegosyo, o more than 10 years na pala, as of now, ay unti-unti ko nakikita na sangkatutak ang pera sa paligid. Dati, nung nagsisimula ako, kala ko, napakahirap hanapin ang pera. Dati, kung sino-sinong kinakausap ko para mag-invest sa akin. Dati, ang utak ko kung saan lagi kukuha ng pera. Pero habang natututo ako sa pagninegosyo, habang nababaybay ko yung kalsada papunta sa katagumpayan, o sa mga malilita tagumpay, saka sa kasalukuyan, ay eh, unti-unti kong nakikita at na-experience na sangkatutak pala ang libreng pera sa paligid natin. Sa paligid ko, sangkatutak ang pera na naghihintay para kunin ko at para gamitin. Ngayon, sangkatutak ang mga nagdadatingan ng mga kapital sa akin. Ang problema ko naman ngayon ay hindi pera. Ang problema ko naman ngayon e eh time. Kung papaano ko gagamitin ang lahat ng libreng pera na to para mas mapalaki pa to o para mas paramihin pa to. Yung mga tao o mga institusyon, pag nakita nilang nagtatagumpay ka, gusto nilang bumang doon. Gusto nilang sumabay sa'yo. Dahil somehow napatunayan mo na na kaya mong paramihin na kung anong perang meron ka. Karamihan sa pagsisimula ng negosyo, laging walang pera yung entrepreneur. Laging walang pera yung negosyante. Ang ah, meron lang siya, idea. Meron siyang isang idea na hindi hindi niya hahayaang hindi niya ma-execute. Dahil pag hindi niya ginawa to, hindi siya nakakatulog ng maayos sa gabi. Meron lang siyang idea. Pero wala siyang pera kadalasan. Wala siyang resources sa pagkakaalam niya. Pero dahil gustong gusto niya tong idea na to, kahit anong meron siya, gagamitin niya yon para i-execute yung idea na yon at makita niya yung manifestation ng idea na yon. Yon ang entrepreneur. Na hindi siya papayag na hindi niya makita na mangyari yung idea ang nasa isip niya na kahit pa wala siya ng kahit ano. Dahil sa limitasyon ng entrepreneur na to, madedevelop niya yung skill na pagiging resourcefulness. Yung kahit wala siya o kahit anong meron siyang maliliit na bagay, eh somehow ma-figure out niya kung paano gamitin yun para magkaroon ng value. At yung value na yun, ang magbibigay ng dahilan sa mga consumer na bilhin kung ano yung linikha niya. At yun na yung magpapasok ng pera dun sa entrepreneur. At dun sa punto na yun na kumikita na yung entrepreneur, dito na yung tinatawag kong free money, libreng pera. Dahil pag napatunayan na nung entrepreneur na kaya niyang kumita out of nothing, yung libreng pera na nagkalat sa buong paligid natin na hindi nakikita ng mga ordinaryong tao ay pilit na magsusumiksik sa bulsa ng matagumpay na entrepreneur. Ang lahat ng libreng pera sa paligid natin ay gustong pumunta sa taong marunong magparami pa nito. Maraming pwedeng panggalingan ng libreng pera galing sa mga kaibigan mo, sa kamag-anak mo at yung mga sobrang daming libreng pera manggagaling yan sa mga financial institutions sa mga banko, sa mga kung ano-anong funds retirement funds, sa mga mutual funds, mga institutions funds, sa government funds sa katutakang mga perang nakatabi sa mga yun. Na naghihintay na ibigay yun sa mga taong karapat dapat para paramihin pa to. Pag sinabi kong financial institutions, sa mga alam natin, ang isang best na example doon ay eh, yung mga banko. So marami pang ibang klase ng banko, hindi lang banko. Hindi nyo pa napansin marami klaseng banko. May savings bank, may commercial bank, security bank, kung ano-ano klase ng banko. Kasi iba-iba pang financial institutions yun. At marami pang iba. Hindi na natin nakikita kadalasan yung mga yun eh. Kasi nakatago sa mga mata natin. Ang alam lang natin yung mutual funds. Pero yung mutual funds, sa likod nun, may mga pondo. At galing yun doon sa mga funder yung mga kliyente ng mutual funds. Ngayon, yung pera ng mga yon o nung pera ng banko galing sa mga savers at pera ng mga mutual funds na company na galing dun sa mga kliyente nilang mga investor o mga kliyente nilang mga nag-iipon gamit yung mutual funds, yung mga perang na ipon na yon ang dami nun. At yung mga pera na yon may money manager yung mga yon At yung mga money manager na yon naghahanap ng mga taong pwedeng pagbigyan ng mga pera na yon Dahil trabaho nila na maparami yung mga pera na yon So, pwede pwede tayong mamili. Pwede nating iposisyon yung sarili natin na tayo yung nagbibigay ng pera dun sa mga banko, sa mga mutual funds, o iposisyon natin yung sarili natin na tayo yung bibigyan ng pera ng mga banko at ng mga mutual funds at ng mga kung ano-ano pang mga funds para paramihin yung pera na yun. Dahil trabaho nila na paramihin yun. Dahil pag hindi dumami yun, wala silang ibabalik dun sa mga investor nila o mga kliyente nila. So pwede tayong mamili. Savers tayo, tayo yung nag-iipon, o tayo yung pupuntahan ng mga ipon ng mga tao para paramihin pa to. Ayun ang tinatawag kong libreng pera. Sang katutak ang mga perang nakaupo somewhere na naghihintay sa mga taong marunong magparami pa nito gamit ang negosyo. Oo, dadami ang pera mo pag nag-ipon ka ng pera sa bangko. Ilang porsyento? Sang katutak sa liit. Oo, tutubo yung pera mo pag ginagay mo sa stock market o sa mutual funds. Oo, tutubo. Pero sang katutak sa liit, kumpara kung maiposisyon natin yung sarili natin na credible tayong entrepreneur. Dahil yung mga pera perang milyon-milyon, bilyon-bilyon na nakaupo sa mga financial institutions na yun, malaki ang tsansa na dumaloy sa atin, na ipagamit sa atin para paramihin pa to. Yun ang pinagkaiba ng mga savers at ng mga entrepreneur na hindi nag-iipon. Kung hindi, yung pera nila ginagamit nila para lumika ng mga enterprise. Dahil pinuposisyon nila yung sarili nila na pag nagtagumpay sila ng mga konting maliliit na tagumpay, darating ang araw yung mga libreng pera sa likod ng mga financial institutions na to, magsusumamo para gamitin yung mga pera ng mga institusyon na yun. Dahil naniniwala yung mga money manager dun sa likod ng kumpanya na yun na tayong mga entrepreneur, mapaparami pa natin yung mga pera nila. Dahil trabaho nung mga money managers na yun na i-invest yung perang nakaupo sa likod ng negosyo nila mula dun sa pera ng mga kliyente nila na paramihin pa yun. Pag hindi nga nila naparami yun, yari sila. Kakainin sila ng inflation at ayaw nila yun. Dahil pag hindi nila natalo yung inflation, wala silang ibabalik na pera dun sa mga savers o mga kliyente nila. O, mahabang salaysayin pa yon. Pero sa hawat at bibigay ko sa inyo yung glimpse sa mga susunod mas mapapaliwanag ko pa mas malalim yan pero ngayon tungkol lang muna to sa libreng pera at kung nasaan sila ang mga bangko pag pumasok ka dyan mas rinerespeto sa loob ng bangko yung mga may utang sa bangko yung mga nagde-deposit sa bangko wala ganong pakialam dyan yung mga bangko kasi the more ka na nagde sa bangko the more silang may problema sa'yo dahil kailangan nilang i-invest yung perang pinasok mo doon at pas mapalaki to yung mga pumapasok sa bangko na mapapansin nyo na dumediretso dun sa mga manager, yun yung mga may utang sa bangko. Pero ito yung may mga utang sa bangko na hindi katulad ng may utang ka sa credit card o may utang ka sa bumili ka kasi ng cellphone o ng bagong kotse. Walang kwentang utang yun. Yung sinasabi kong utang, yung ilang milyong utang sa bangko. 10 million, 20 million na utang sa bangko, 50 million na utang sa bangko. At kung tutusin, hindi naman talaga utang. Kung hindi, yung bangko nag-invest dun sa tao na yun through loan. Yung mga taong pumapasok sa bangko ng malaki yung utang, in the first place, hindi yun magkakautang utang bangko kung hindi 'yon mga credible na tao. May utang na loob dun yung mga manager ng bangko do sa mga tao na 'yon dahil hinayaan nilang kunin nung entrepreneur na 'yon o nung tao na 'yon na marunong magpaikot ng pera at magpatubo ng pera na kunin yung pera ng bangko para gamitin. Dahil pag walang nahanap na papaikutan ng pera yung bangko, tulog yung pera ng bangko. At sa mundo ng negosyo, bawal yun. Bawal matulog ang pera. Kailangan umiiikot ito. Kailangan kumakash flow. Kumikita kada rolyo. At sa pagpapautang doon kumikita ang bangko. Sa pag invest doon kumikita ang bangko. Investment sa mga hindi putyo-putyong mga kung ano-anong financial scheme. Investment sa totoong negosyo. Lalo na yung mga negosyo papalaki pa lang. Tabanggit ko kanina yung tungkol doon sa pinapautang yung tao sa bangko ng sobrang lalaking milyones dahil sa credible ito. Ang mundo ng pagninegosyo ay tungkol lang sa credibility. Mas credible ka, mas marami kang libreng perang makukuha. At paano ka maging credible? Isa lang ba siyan? Credible ka kung mapapatunayan mo o makikita nila na kaya mong paramihin yung konting pera na maging marami. Credible ganun. Dahil hindi mo mapaparami yung kung hindi ka credible. At pag napatunayan mong credible ka at nakita nilang credible ka, sila magpupumilit na gamitin mo rin yung pera nila yung pera ng mga financial institutions na to. Para tayo maging credible, yun ang challenge. Kung paano tayo magpapalaki ng isang negosyo kahit wala tayo ng kahit ano. Kahit wala tayong pera, kahit wala tayong initial investor, kahit wala tayong utang na pera para gamitin do sa execution. The more na magsimula tayo sa wala, the more na mas credible tayo. Dahil yun ang testingan ng tunay na credibility. Kung credible ba tayo na pag naku nakakuha tayo ng maraming pera, ipaparamihin natin ito. O, pag nakakuha tayo ng maraming pera, lulustayin lang natin to sa mga walang kwentang-kwentang bagay. Yun ang basean ng pagiging credible. Credible ba tayong paramihin yung mga maliliit na bagay? Dahil ang mapagkakatiwalaan sa maliit na bagay ay bibigyan pa ng mas maraming bagay. Nasusulat yan. Yun ang prinsipyo ng libreng pera. Kung mapagkatiwalaan tayo sa maliit na pera at naparami natin ito, yung mga nakaupong pera sa paligid natin, kusayan lalapit sa atin dahil ang mapagkakatiwalaan sa maliit na bagay ay bibigyan pa ng mas maraming bagay. At naniniwala ako sa prinsipyo na yan. Kaya napakahalaga na matuto tayong gamitin kung anong meron tayo kahit gano'ng pakalit ito. At some point, yung mga financial institutions, yung mga banko, yung mga venture capitalists, yung mga financiers, lahat yan magiging partners natin. Kasi hindi lalaki ang isang negosyo ng sobrang laki nang walang tulong ng mga financial institutions na to. Kasama yan sa ekonomiya. Sa pagsisimula ng negosyo, dalawa lang rin re ko wag mangungutang syempre pag sa pre-sale at paikuti ng maayos yung cash flow hanggang ma-reach yung profitability at pag na-reach na yung profitability diyan na magsisimulang magdatingan yung mga sinasabi kong libreng pera na ikaw na mismo ang mababaliw o mapapraning kung paano mo na lang gagastusin tong mga libreng pera na to ang pinaka problema ay eh yung chicken and egg problem sa pagsisimula yung mga financial institutions gusto kang bigyan ng pera kung marami ka ng pera kung wala kang pera hindi ka nila bibigyan ng pera yun yung katotohanan doon eh kung yung utak natin eh alam na laging wala tayong pera. So, paano tayo magsisimula kung wala tayong pera? Kung hindi nila tayo pauutangin, paano tayo magsisimula? Yun nga yung challenge sa isang tunay na negosyante. Kung paano magsisimula kahit walang wala siya. Hindi ka minalas dahil wala kang puhunan. Talagang yun lang ang starting point ng lahat. Lahat ng mayaman ngayon nagsimula sa wala at hindi tsamba yun. Talagang ganun. Dahil yung mga wala, yan ang mas mga madidiskarte. Ngayon, kung wala ka ngayon, walang wala ka at hindi ka pa rin madiskarte, naniniwala ako na kahit magkasampung milyon ka sa mo ngayon. Kung wala kang diskarte, wala ka kang diskarte. Lulustayin mo lang yung 10 milyon. So kaya wala kang pera ngayon kasi wala kang diskarte. Kaya kahit ilang milyon pa yung hawak mo, kung wala ka ngang diskarte, mawawala lang din yan. Hindi ka walang pera ngayon dahil wala kang perang panimula. Wala kang pera ngayon dahil hindi mo tinitrain yung utak mo na maging madiskarte. Kaya bakit nga naman tayo bibigyan ng pera ng mga financial institutions na to ng mga milyon-milyon kung alam nilang wala tayong diskarte? Syempre hindi nila tayo bibigyan dahil malalagot sila sa mga invest nila, sa mga kliyente nila. Patas ang labanan. Kailangan nating gampanan yung parte natin. Kailangan natin maging credible, kahit pa sa sobrang liit ng mga bagay. Ito ang laro. Kinakailangan mong manalo sa laro ng negosyo. Simple lang ang laro. Ito lang ang rules. Ito lang ang instruction. Kinakailangan mo lang na to make money out of nothing at yung ibang tao ibibigay nila sa iyo yung pera nila para paramihin pa ito at yon ang free money na tinatawag ko na experience ko ngayon yan pag natutunan mo na kumita ng pera mula sa walang pera simula na ng pagulan ng libreng pera sa buhay mo kasosyo kaya sa nakalipas kong dalawang daang vlogs sa unang dalawang taon ng pag-vlog ko wala akong ibang kwento sa inyo kung hindi kung paano kumita ng pera mula sa wala business is a game of credibility we need to be credible lalong lalo na sa mga maliliit na bagay. Kailangan natin patunayan na kaya natin kumita mula sa wala. At papaano? At yan yung tinatawag kong trabahong malupit yun ang ibig sabihin nun. Trabahong may resulta kahit pa walang wala ka. Yan ang aasahan ko sa'yo, kasosyo. Na trainingin mo yung utak mo, yung damdamin mo, at yung tuhod mo na kumilos kahit pa wala ka ngayon. Kahit pa walang wala ka. Kahit pa napakaliit lang ng kung anong meron ka. Discarte lang, may papupuntaan yan. Sigurado ko dyan. May paraan. Lagi yan. Ayos mga kasosyo? sosyo mga kasosyo, medyo palalim na ng palalim itong mga pinag-uusapan natin. Mas i-elaborate ko pa itong mga sinasabi ko. Kung hindi mo gano'n naintindihan ngayon, mas i -elaborate ko pa to sa mga future vlogs. At kung hindi mo pa rin maintindihan yung mga pinagsasabi ko, malamang kasi hindi mo pa napapanood yung mga previous vlogs ko. Wala akong inuulit na topic. So yung nakalipas kong 200 vlogs, kailangan mo mapanood yun isa-isa. Dahil mas palalim pa ng palalim yung mga pinag-uusapan natin dito. Ayos mga kasosyo? O sige, medyo napaba tong vlog na to. Huwag na lang kalimutan na bumili kayo nung librong sinulat ko para sa inyo mga kasosyo. Para makahabol kayo dun sa mga pinag-uusapan natin. Ito yun, negosyo real talk. Mga katotohanan dapat malaman mo bago ka magsimula ng sarili mo negosyo. Negosyo. Text mo lang yung kong si Casey sa number na to. Si Odi to. At syempre, kung bago ka lang dito sa YouTube channel natin, huwag mo kalimutan mag-subscribe, kasosyo, para dumami pa tayo lalo dito. O sige, kung naintindihan nyo to mga kasosyo, gusto kong malaman kung sino yung nanonood hanggang dulo. Please, mag-comment lang kayo ng salitang malalim. Yun lang. I-comment nyo yung salitang malalim sa baba kung natapos yung itong video na to. Thank you mga kasosyo. O sige, papaalala ko lang ulit na bawal ang tamad. Trabaho tayong malupet ha? At kakalimutan na ang tagumpay ka kay Lord 'yan dahil sa Deuteronomy 8:18 It is God who will give you the power to create wealth. At diyan galing sa sarili nating galing. Kaya trabaho lang tayo ng malupit at pag nagtagumpay tayo, nagtatagumpay tayo, ibalik natin sa Dios yung glory dahil sa kanya lang galing lahat ng puhunan. Lahat sa kanya galing. Yan ang pinaniniwalaan ko. Okay mga kasosyo, sige, glory to our Lord Jesus Christ. Marami salamat sa pagtapos ng vlog na ito mga kasosyo. Huwag mong kakalimutan na God loves you. At syempre ako din. I love you kasosyo. Kampi-kampi tayo. Ayos? O sige, trabaho na ulit. Let's change the world! Ciao! Bye!